DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo. Digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ang kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sa pagharap po ni Father Momoy Brumeo, ako po ang sa lingkod, Mardila dahing iba, sanit sana perotingan. Iba na po kita hanggang 11 o'clock in the morning para po digdi sa tuya pong sarapang presentasyon kang programang Boses kang Kapalibutan. Kanyang pong Aldown in Saturday, primera dia sa bulan mga tugang Kanobyembre, November 1, All Saints Day. All roads lead to the cemetery. Ng hangin. Laro technical, ako po dyan kasabay ta si Kuya Juna Pulis. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa newsroom. Yan dyan si Nicole Ann Gloriani. Luay-luayin talang ito. Medyo talagang nag-iba ang kibrada kang boses ko. Ano daw nangyari? Kaswapong pa ini kasulma pa yung aga. Nagtataga para-para baga.
Pero pigpapalit mga tugang ang boses ni Papa Mar. Anyway, this show must go on mga tugang. Kaya diretso lang kita sa mga istorya. And yung palang motorsiklong nakuha duman sa tahaw kan Sula Bridge na color pula na Euro Vaporman 150. Nakuha na po si driver. Naulog duman sa tulay. Gada na po tabi. So kung isa man po nakamit bigkayan, kinuha na po kan punerarya Berkasyo pagkatapos kan baka kay PNP. Yung plate number 349XBS. Baka kami nawawala po kamong kapamilya, mga taga-Barakay o pagtaraid na mga nuwaan. So yan po tabi ang Mamundong Bareta na so driver kitong motorsiklong nako akasubago duman po mga tugang sa takaw kang tulay kan Sula. Nako ana po tabi pero gada na po duman sa irarong kan tulay. Yo. Okay, condolence po sa pamilya. Alright. Bueno, mga tugang niya pong Aldao, tawantan indalan ini po ng mga pinagigiribong niya kan local government units, most especially. Taka nakaagi na Aldao, garupit sa 30 ito, si Governor Noel Rosal pinapod na sa mga alkalde. Nakaabot na mga tugang sa karamang kang gobernador. So problema mga tugang na pigsasaparkan mga residentes dyan po sa Mayon, sa Daraga, na nagsasangong kumbata, as in inconvenience. And saraw sa mga napagharamanan na kay puwan na magbugtak ng kadako lang sanitary landfill. Iwan natin kung kayanin yan. Pero siyempre dapat impunir ang matinding segregation as in pagsunod sa mga ordinansa. So saro sa mga lokal na gobyerno na talagang maliugot na mapautob mga tugang kaya na mga sabi nga ni kayan pagpautob kan ining tamang pagtapok ng basura as in tawan ng penalidad susog sa ordinansa o sa existing mga laws. Ang banwaan po kan Daraga. Sa katunayan, nagbilog nin sarong task force para iyon magpa-implementar kasabay ang pagkrear ning asin paggataltag ning mga deputized na mga personahes para iyo po ang magpautob kayan po na ecological integrated ecological management ordinance kan Daraga na inot kinin nato karon ni Sir Edwin Ribangcos ka nakaagi na 2017 pa iguanang existidong ordinansa dyan dahil lang talaga na ipapautob so makichika kita mga tugang suya pong menro kan Daraga para aramon tayo ng mga detalles tani ano na ang mga dapat natong giribuhon dyan mga tugang and ano na ang sitwasyon dyan po sa nasambit pong lugar Tama-tama mga tugang, nauna po si Sir Edwin. Sir Edwin, good morning po tabi. Good morning, Sir Mal. Yes, good morning. Ano yan, All Saints Day mo yan. Iyo po. Okay, Sir Edwin, pinakusog kang Daraga ang implementasyon kay ning dati nang naipasang na ordinansa, itong Daraga Integrated Ecological Management Ordinance. Opo. Tangani na maging maray, matanos ang pagmanihar kang basura dyan po sa sendo pong lugar. Pwede tabi pakihira sa mga taga-Bantabay uminabot po sa punto na nag-create ng task force dyan po sa Daraga. Okay. Good morning po sa mga gabos na taga-Antabay po, Sir Mal. And makakalikasang aga po sa gabos. Ini po kaya baga, Sir Mal, igwa na kita kay ng 9003 kaso year 2000 pa in Yes. Republic Act. And then igwa naman sa munisipyo kang ordinansa manood kay ning sa solid waste, ecological solid waste kaso 2017. So haloy na po ba kita na panahon saka mo-motivate
paliwanag, gari kumbaga sa aki, siguro dito naman pagtaga-pitikon ta na, kung dahil ta po ini talaga tutukan, higutan, ang saro sa problema ta po digdi sa tuya sa lokalidad, kalo dyan sa sentro, itong mga illegal throwing, o kumbaga, tigtuturuyo na gayon. Oho. Pagtalikod ni sa sentro, minatalikod pa sa nasutawo ta para magkolekta, ikaw na naman nagtatapo. So, mga ini po na mga sitwasyones digdi sa to, nag-camp up kita na naghagad kita kay Mayor na pakusugon ta po ini, nag-create si Mayor sa pagi kang Executive Order 41 na talagang mag-create na kayong task force kalinigan on solid waste management. So, ang sentro kayo ni Tabi Sir Mar, so yaon sa Republic Act mula so sa ordinansa ta manungod sa basura, ang focus kayo ni ma-enforce talaga so kalinigan. Okay. So, environmental protection. Nagtutubod kita, Tabi Sir Mar, na pag proper ang waste management, masasacrifice man din ang health kang publiko. Yes. Opo. So, arog baga kaya, nailing ta sa mga gilid kan salog, sa mga kanal, nagbabarara, restaurant iyan kay mga siyempre, yaon dyan sulangaw, so namo, dahil yan sa basura. So, siguro, panahon na, 8 taon na po, Sir Mar, Yes. Hindi na kita sa enforcement. Ayun. So, nagbabiolate, iyon na po ang lalapagon ni. Opo. Okay. Now, ano yan? Dahil deputized ini ng mga personahes, may diretso sindang mag-issue ng citation ticket, sir? So, base po sa ordinansa, ining kung makadeputize na po kita kay mga enforcer, sinda po ang makapot kaya itong citation ticket na ma-enforce katong ordinansa sa violation Opo. ng mga sa community, sa establishment, sa household, and then sinda po ika-capacitate. Maagi po sinda ki-training, maagi sinda ki-evaluation. Opo. Siyempre, yaon dyan ang police, yaon ang PSO na magturo kung paano tato ini-execute. Sinda po ang resource person ta kaini. Mapapod ako kayo ni seminar, training. So, mga maididiligar tang enforcer or deputized enforcer. Ayun. Alin po ang priority mo ng tatawan ng deployment ngayong alimbawa matapos ang training? Actually, ining sentro Tabi Sir Mar, ang grabe. Nagngangalas ako kan mga nakaaging bulan kan kita po nakatukaw birang OIC Menro, pigtaw sa tuya ni Mayor ang responsibilidad na mapakaray ining solid waste management. Ang aral daw tadig di Sir Mar sa sentro, tulong truck na basura. Wow. Iyo Pag minakusog, Sir Mar, duwang residual, so pasiring tayan sa landfill, sarong truck na bio-waste. So, Opo. ining bio-waste na ini, okay lang, aram dabaga, nagdadakol ang negosyo, Oo. nagbubum ang negosyo rin sa tuyas daraga. Opo. Pero may mga na-identify kami, Sir Mar, na ining mga establishment, dahil mga kami, Sir, nakaka-produce kahit araw ka ang dakol na residual waste. Ayun. Oo. So, kung sabihin, abnormal, lagi. May posibleng nagdadaraning basura kali sa ibang lugar, nagdadara dyan. Iyo po, Sir Mar, iyo po yan ang claim maninda. May picture, may nagpaikot na ako sa mga tindahan, pigkwintami, ang basura ninda. Dahil man nga kami, Sir, nakaka-generate oral daw kisarong kilong residual waste. Iyo At saka, so klase garo kang basura, garo bang nabako man suhali sa saon? Sama ka dyan, Sir Mar. Ikaw nga ni kami nahiling. Sabi ko sa tangod kisarong tindahan, may mga diaper. Sabi ko, wala mong kayo di mga aki. Iyo di pa paano ang sistema kayan? With the aid of ano yan? With the aid of CCTVs na garo ang magiging sistema ng aning mada kung siya nagtatapok dyan? Iyo po, pagka na-finalize na po yung enforcers, task force na 30, bubuhian, tabago tayo ni buhian, siyempre may mga
adal maninis, kung paano ang manner, ang mekanismo sa pag-approach, pag-gabos-gabos. Oo. I-deploy ta muna dito sa sentro. Opo. Turang ang kanyan. barangay, ang barangay, sa mga sentro sa barangay, ang mga kapitanista, mga igwa naman sindang pigsusunod kami nga si Red, nagpupun man nga kami kang pag house to house. Iyon. Kaya nga oo. kung sutil talaga nga yan, bako umiman sa mo, yung man na napapastidyo sinda, baka nga dinadara dyan sa sentro. Iyo, oo. Okay. Pero ano yan, sanari para po nindo, may segregation naman na piggibo lamang sa mga nagtatarapok diyan. Sadto sa Sir Mar, dakuldig di sa sentrong mga basura kaming na-identify. Halo-halo. Yun ang hani po ini. Halo-halo. Mix pa. Talagang may mga Mix. may mga problema pa. So, ano ang magiging ang sabi na anak ko aming information is multa and community service daan padusa. Iyo po, nakakaag po naman sa citation, may multa, may community service. Ayun. So, ipapatupad na po ini sa inda. Opo. Ano po yan? Tandaan nindo kung gurano ang first offense, second offense, and third offense? Opo, may mga first offense, pagka individual, pag establishment, igwaman, magkaiba-iba ang multa sa individual, household, and establishment. Opo. May figure kita tabi sir kung gurano? Sa natatandaan ko, pag individual, 500. Ang first offense, First offense. 1,000. Ang second hand, 1,500. So, pag third offense, sa uralang kao, pagka-establishment, ang penalidad. Ayun, opo. Pagkatapos ano yan, pagkabayad mo, community service ka pa. Depende kung ano ang nakalag sa violation nila. Gusto nila ang community service, nahiling ako duman, dahil lang na nasukop yata bisip, mga Opa. 5 days kayo. So, depende kung anong gusto nilang sunodon. May option Multa, ba? May option. May option. Pwedeng magmulta May option. o kung dahil kang pambayad, mag-community service ka. Mag-community service. Ayun. Opo. Okay. Magayon yan. Tangani na mapautog na talaga sin manultol na tangani ning maging maray na ang banong daraga. Iyo po. Kung baga Sir Mar, ining sa tuyang Daraga Solid Waste Management, bako naman ini infants, 8 taon na. Yes, opo. So, kung baga sa sa adult age na kita, bako nang pirmi na siya ng violation, pirmi, dapat tama na ang padalagan ta. So, Yeah. nabubulok, Oo. hindi na nakakaag, so residual, di na nakakaag, so recyclable, di na nakakaag. Nanganing sa pagkolekta may man, dahil kami masyadong napapagal. Yes. Pagharalo-halo, Sir Mar, magastos para sa munisipyo. Double. Kung kitang taong kukuanon, masirigrigitaan. Opo. Buda, so health condition pa kang tao ta, dahil mga kasustain, pang matagalan, ang Yeah. kaining Oo. practice, Sir Opo. Mar. Okay. Now, sir, Edwin, kanakaaging garo na uguwo rin ng maray si Gobernador Rosal. Kan sitwasyon kan sa tuyang sanitary landfill dyan sa Mayon, sa Daraga. Ano po ang sitwasyon talaga ta? Garong ang alkalde na nga po na kung pwede ang mga lokal na gobyerno magburugtak na daning sanitary landfill sa dire. Actually, Sir Mar, ako pinatinda ko ni Mayor, pinag-represent ko si Mayor sa paapod ni Gobernador, ang manungod nga ni pag-uroron digli sa waste management na ni. And then, ang focus talaga sa sanitary landfill. May mga, siyempre, nakaluwas sa social media, dahil taman nang mapugulan na si Gobernador Humiro. Opo. Ini pong sanitary landfill sa Mayon, bako man siya na po, Daraga ang nagtatapog digdi. So, gabos na, ang update ko po, 36 na LGU. Sabi ni Gobernador, kari nga niya, dakulon. Kaya nagpaapod si Gobernador nin pagpa-meeting sa mga mayor, aramon ang sitwasyon kung paano, ano ang dapat man na intervention na gibuon kan provincial government, tanganing kung sakali na day kaya na kang pribado, sabi ni Gobernador, i-clusterize ta ang sanitary landfill kung matawan ng pagkakataon ng probinsya na magbugtak talaga kay districting or clusterize na sanitary landfill ta.
namamatian man niya ni gobernador, alimbawa ang Pulanggi madaradig sa daraga o ang Tiwi madaradig magastos sa Iyo. transport. O buda, siyempre, so risk man, kaya ang plano ni gobernador mag-districting kang sanitary landfill, base duman sa pag-ururon ni, ako nga ni, sabi ko kay gobernador, kami po, ma-host, kinauron ko man si Mayor, sabi ni Mayor, sige, host kita kaya, dito sa second district kung ma-aprobahan. So daraga, willing man na mag-host kang sa second district. Ayun. Igwang pwedeng gibuan digdiki sanitary landfill. Anong initial na istorya kaya mag-chip in sa mga LGU na magsasakaw ng clustering or yung host ay magsisingil doon sa mga matapok dyan na local government? Dakulon na option, Sir Mar, na piglatag si gobernador. Dakulon man na option na piglatag so investor, so sarong third party. Na kung wala ngayang kapasidad so munisipyo, basta may lote ka, kami ngayang mapatugdog, magkakaigwa ki partnership, Okay. at minimal cost ang pagtapo kang LGU host, or sa ibang probinsya, ay sa ibang munisipyo, magtapo, o magdaradyan kang basura, pwedeng kayang so host municipality, sabi niya, minimum lang ang cost na disturbance sa pagtapo sa residual waste. Ayun. So kami, nag-intend tulos ako, sabi ko kay gobernador kan sa meeting ni, I submit na willing kami na mag-host. So, pig-uyunan man ako ni Mayor. Actually, nagbisita duman sa technical team. Tatabangan na po kita sa munisipyo na mapadali. Sabi ni gobernador, supportan kami sa daraga. Nag-uron si Mayor Vic, si gobernador. So, supportahan niya sa daraga. Ayun. Kung 36 na LGUs ang nagtatapok dyan sa sanitary landfill sa Mayon, di ano yan? Paano na? Anong status na talaga kayan, sir? Actually, so sarong cell, gusto sabihin sa sarong sanitary landfill site na piggamit ninda, paano na ito, Sir Mar, nakapangduwa na sinda, madali naman mapano sa panduwa, Nako. and then nagkukonstruct naman ang panibago na igwa na naman na saro pangtulong cell. Kaya sabi man ni gobernador, kung mabawasan ta ngayang so ibang maikaagta sa tayo ang target niya, Sir Mar, albay lang po, ini ka-clusterize albay. Albay. Ayun. So ibang waste na residual na pagkikater kang private, siguro so sa luwas, duman man giraray sa inda. Opo. Depende kung ano ang pag-ururo. Opo. Basta ang sabi ni gobernador, clusterize sa albay lang po. Opo. Previously, may nag-urong ba kita na garo pinagtaka na nga indukitawo duman sa sanitary landfill kang aning mag-monitor kon sa pagtatarapok dyan ng basura, residual talaga. Ano na pong situation tabi, Sir Edwin? Actually, magayon sa piglagta naman na tao, sa management, nagsusunod naman kang checklist kung ano sana talaga ang kukuha noon. Actually, kita nga na manduan man na dahil na magparadara kang mixed waste, kasi mga nakaaging panahon, nakakalusot. Kaya kita po, nag-iikit man kita, binugtakan tang tao na mag-control, mag-check, siyempre matadamay kita naman. Kaya medyo nag-ray-ray sa sitwasyon, ngunyan, nag-ray-ray, nag-ihigpit, nagdidit, talagang so residual sana po ang pigdadala duman. Ayun, opo. Di, ano yan? Anong situation? May parong paggiraray? May langaw pa? Sa langaw na control na, Sir Mata, susunod na nila so schedule kang vector control. So parong nagpaparauran kaya dahil sila masyadong nakakasoiling o totally na kapag patong kay soil ang best practices po kan sanitary landfill, pagkabukta ka itong mga residual waste, tatabunan siya kay soil. Kaso nagpaparauran, malukmok sa soil dahil nakakakover tulos so equipment. Pero in the long run, so piglahat ng tao na constant monitoring. So ibang practices na i-implement na po na kan management. Ayun. May mga grupo na nagpapara-insister na sarado ang nalugod niya na landfill na yan. Tanganing magiana na kita ngayon kang pamarong digdi. Ano ang take kang men Robabi dyan, sir?
Actually, constant so pagpasyarme, tigdumanan ta sa community, so barangay. Kita man mag-witness talaga kan claims ninda kung igwang environmental disturbance. Sa kuya, Sir Mal, dahil na-neglect po kaya kang management, itong pick-upod ang buffer zone. Opo. So green zone, wala green zone, so sanitary landfill. Nakakalusot talaga. So pick-upod ang mga organic matter itong carbon dioxide na nakakalusot, pasiring duman sa community. Lalo mo niyan taamparos, pasiring duman sa lugar kang may mga kaharungan. Talagang namamatian ninda, so parong ang sanitary landfill. Sabi ko nga nakagilid kaya so tinampo ninda duman sa boundary kan arani sa mga kaharungan. Sabi ko ini kaya dapat kan panahon nabugta ka ninda ni buffer zone, so pigre-recommend baga Sir Mar na bamboo. Yes. So kung napalibutan nga niya ako inininda ng bamboo, at least pinaka-minimum mga 6 meters planted with bamboo, dahil mga kalusot yan ng mga, siyempre tamay basura baga Sir Mar, nagre-release ang carbon dioxide. Correct. Pero kung may nagsusurot pa yan, dahil makakaabot ng dakula sa komunidad. Yes, tama. Kaya sabi ko, na-neglect nindo sa pig-recommender me, kato ni Pader, na pigpaparsuriyaw me. Once na igwa ka mong facility, na alangkaw ang release ka mga organic matter, palibutan na kay bamboo. Iyo yan ang trabaho kang bamboo. I-balance, alangkaw baga siya magwagi, carbon dioxide. Yes po. Sa sitwasyon mo niyang garo, dipisil man na abruptly, saraduhon yan, talagang mga problema, lagod kita. Actually, dahil talaga kaya, in principle, kaya tarabang-tabang, sabi ni Gobernador, close monitoring kamo dyan, EMB, kami man sa lokal, sabi ni Gobernador, close monitoring kamo. Kung ano talaga ang maximum tolerance na dapat i-implement, i-implement na nindo, tanganing, dahil naman sa community ma-disturb. Otherwise, wala kitang mga ginibo. Sabi ni Gobernador, kung health concern na yan, community disturbance na, talagang maabot kita duman sa worst case scenario. Iyon. Sana maayos dahil pa kaya ka mga LGUs ta. Medyo may problema ang ibang lokal na gobyerno man mo dyan. Pero itong clustering, I think that is better option na tabi. Iyo po. Pero ang time frame talaga, Sir Ma, sabi ni Gobernador, nadangog ko kung mag-uroke, positive yung lugar, sa mo sa daraga, positive in 6 months to 8 months, pwede na po kita magkaigwa kay clustering sanitary landfill. Kaso suportahan man ni Gobernador. Kung financially ngaya, ay kaya kang host LGU, munisipyo, maayuda ang probinsya. Ayo, medyo medyo marerenta ang pagdalagan kang mga truck para magtapok, hararani na niya mismo sa lugar, kan distrito. Compared kan sa inot na plano kan Penro na yung Enro local na duman sa Ligaw Gibuhon. Opo. So sa Ligaw, sarap man itong opsyon, kaya lang doday man ito na-discuss. So ang gusto ni Gobernador, clustering. Tanganing nga so transport cost. Yes. Paminos. Okay. So Sir Edwin, ano po ang satuyang abiso sa mga kababayan tapo dyan sa Daraga in connection kaining talagang maigot ang pagkaplano na ipautog talaga yan na ordinansa pagkatapos syempre yung situation ta dyan po sa Iwabeso. So ako po nag-agad sa doon maring dispensa diyan sa palibot ng Iwabeso dahil naman talaga po yan madadali-dali ang claims na mapasaraduan o mapahali saro sa bagay kay po ang tamang po ang sanitary landfill. Pero kami po sa Menro, pigmamalyugot mi na magsunod ang management kang mga best practices tanganing mawara itong claims na environmental disturbance. Sungunya po na kita kaining task force kalinigan, hindi sa Daraga, on solid waste management. Nakiuron kami sa mga constituent, sa household, sa establishment, sa mga institusyon. Practice na po ining pag-segregate properly kang sa tuyang mga waste. Kami po committed man na kolektahon iyan sa nasa mandato po sa natuya yan. Kaya kiuron mi dahil na magparatapo kung sain-sain. Ipakolekta sa authorized eco-aid ang sa tuyang mga basura dalahon sa Imaret.
kami naman po ang bahala kan mag-dispose. So paabang ko lang tabi Sir Mar sa Apa. gabos ng mga barangay council dito sa Laucan talaga, especially so dito sa sentro, mapapod po ako kang gabos ng mga waste collector, itong mga eco-aid. Ipapapod ko yan iti 30 kakapasitita, hindi nila kagtaman sa inda kung ano ang role ninda. Tanganing sarabay-sabay po, sindada ay man mapenalize na kung magkuhasin kang mixed waste, ma-checkpoint me, mapipinalize nila. Manuhodig di sa tax force kalinigan na inisyo ni Mayor Tabi. Apa. Okay, Sir Edwin, salamat mo maray. God bless tabi and good luck sa tuya po ng mga undertakings na po sa daraga. Opo, salamat po rin Sir Mar. Salamat man kay Brad na Joshua nag-presentar po sa Samosa meeting. Thank you very much Sir Mar. Yes, aba, mga tugang Sir Edwin Ribangos na tuya pong Menro, sinansang mga bareta pong sa nadangog at puyang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Sinda, kita ako, Biko, na minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na, urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulong nyo, asing magkasararo, suportahan ka ba ng gamayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bako mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility para sa libreng konsulta at reseta. Tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga ito, balik po kita sa programa. Rigid po sa boses kang kapalibutan ko na pong aldang. Willow kay Romel Llabres. Iringat ngayon po kita, kagabos na kababayan na nasa kanya-kanyang destinasyon ng mga sementeryo sa Aldao na ini. And always watching from Barangay Ilawo, Daraga. Sabi ni Romel, bantin ron tapo, nantanalang po tabi ang tangod ko, linig ko. And lalong-lalo na tabi sa pag-sigaret o segregate kan basura. Tanganing day naman masyadong mapagal o maatrason sa tuyang mga maigos na mga parakolekta. Magtarabangan po tabi kita tanganing maging mamot, malinig, and most especially pangarugan kita kan kalinigan ka mga pagtaraid ta na mga banwaan. Ayan, sabi po yan ni Romel Llabres diyan po sa ano yan, banwaan kan Daraga. Kung may plan A, igwa mo yung plan B. Yan. Okay, si Louie Richelle Ramirez na kantabay at saka si Hana Ocampo Oliva. Uy, Hana, kumusta ka na? Nakantabay. Alright, mga tugang, nabanggit ka sa bago ni Sir Edwin Ali, yung manungod po duman sa bamboo, na pag tinanong mo ito ko sa palibot, kaya na mga nagbubuga mga tugang ki mga ibang parong, kung may mga carbon dioxide, dakula ang tabang kang bamboo because yung sa iya pong sequestration power is 60% ang nahihigop niya. Ari. So, iyan ang saro sa mga pigsusulong nila na padil momoy na itanong ta not only para makaprotehir sa pagrasay kan daga, particular sa mga may riverbanks, so kundi pati na po sa pagkaigwatan ng malinig na paros na pwedeng mahangos. Because 2-in-1 siya eh. Pero sa nagsusigop siya o nagsusurop siya ng ito pong carbon dioxide, igwaman po siyang pigbubuga na mas dakol na oxygen kaysa sa kahoy. Yan. Diba? Oxygen bombs mga pig-apod, mga tugang yan po na bamboo. So maniba-ibang klase ng bamboo yan. Mga species, mga tugang na especially pinangaranan kan mga eksperto bilang mga species na bagay, mga tugang para po sa climate change mitigation. Yan, di ba? Lalo na dyan sa mga pagbabago kang panahon ta, ayan, may mga nangyayari na pong hindi maganda. So, we might as well, sabi nga, I can resolve it by natural way. So, yung bamboo ang talagang nahihiling ka mga eksperto. The tallest grass in the world, ang talagang, ano yan, kay puhanta. So, igwaning 61 na mga klase po ng species kan sa Pilipinas, di ba? And hindi kundig di po sa Bicol kung piraan niya kundig di. Aday talang aram. Pero pag nagtanong kita kayan, talaga pong dakulang bagay man as to yung pakinabang. Not only sa environmental protection, not only sa fresh air, kundi pati na po sa kabuhayan, makakatabang manggiraray po yan. Kaya, sulong sagip kalikasan, sulong kabuhayan ang teang sa muya pong kurahaw kayan, di ba? Para po sa kinabukasan. Okay? Tab-tab lang mo po tabi mga tugang oras na to, alas 10:30 na ng pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid.
It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herpring, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. ATF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herpring ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herpring ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. ATF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa akin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang
ang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cell phone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EM's Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Alright, mga tugang balik po si Papa Mar sa studio pong Boses ng Kapalibutan program. Papa Mar, kumusta na po yung bagyo? Ay, mamaya pong alas 11, mapalos na ng advisory ang pag-asa ta naging bagyo na po so itong LPA na bigabantayan dyan sa may northeastern Mindanao. Kung kasubagong aga, westerly, so sa iyang hiro, kasbago pong alas 8, sabi ng pag-asa, nag-west northwestward. Uminitaas nakatugang sa rikas na 15 km per hora. Iyo magana sa iya pong kusog kamparos, center winds 45 km per hour and may gustiness na 55 km per hour. Okay? So, i-monitor na po yun at padagos magbibantay ng pag-asa. The moment na luminaog po sa PAR, po doon po siya na Bagyong Tino o Tropical Depression Tino. And accordingly, pinag-aadalan mga tuga ang mga hiro-hiro kay ni. Pero yung kung hilingon to so imbudo so cone, medyo may kunyan ni. Pag nagdiretso po ini, pwedeng may sagip-sip kita ligdi. Umitaas o baba mga tuga, may sagip-sip kita po sa Bicol. Kaya magprepara po tayo si mga G. Yeah. Pero don't panic. Arayo pa ini, nasa 1,375 km east of northeastern Mindanao pa. Yan po tabi. Medyo nagkibrada lang po so dalagan niya. No? Medyo tumaas ng konti. Okay? Alright. At mamaya pong alas 11, igos yung maluwas na po ng advisory ang pag-asa. Naging bagyo na po so low pressure area na outside the Philippine Area of Responsibility. Okay? Okay na mga tugang, duman na kita sa saluya po na resource person from DNR para po leksyon kita. Tawag kita ng inputs, mga tugang, kan importance kang bamboo sa satuya pong pagmitigar kang pagbabago kang panahon. Tangani po na mainganyo kitang magtarnom kita kayan
not only para sa proteksyon ng environment and sabi nga ni clean air, kundi maging sa kabuhayan na pwede nating magamit niya na pangdugtong buhay din. Okay? Alright, sige po kami. Una po ang samuya po na pinagprepare para po sa Indo, courtesy of Sorsogon State University, na naging kapartner po kan DCGBS po kang mga pag-iribat tangani na maipropagar. Ayan po na may tinaram po sa padakol po kang bambu sa tuya pong kapalibutan. Okay? A significant role in addressing climate change. Let us hear from our guest speaker, Mr. Nelson Tebay Dantican, a Science Research Specialist 1 from Department of Environment and Natural Resources, Ecosystems Research and Development Bureau. Okay, so this will be my presentation, Bamboo Species for Climate Change Mitigation. So, review muna tayo ng konti, no? Ano yung greenhouse effect? So, ito yung natural process kung saan yung atmospheric gases known as greenhouse gases like carbon dioxide, and methane ay tinatrap sa heat ng heat of the sun. Para halimbawa hindi magiging malamig dito sa mundo kasi kung wala yung init, walang mabubuhay na nilalang, tao, hayop, animals, halaman kung wala yung greenhouse effect. So dito makikita nyo, meron tayong mga natural greenhouse gases kung saan yung water vapor, carbon dioxide, methane, nitrous oxide. Ito yung mga natural greenhouse gases, no? Ito yung sila yung nag-occur sa Earth para tayo ay karoon ng sapat na init para sa tao, sa halaman, sa hayop, para mabuhay sa ibabaw ng mundo. Tapos, later on, nagkaroon tayo ng massive na man-made greenhouse gases. So, ano ba ito mga ito? Ito yung mga fluorocarbons, hydrofluorocarbons, perfluorocarbons, sulfur. So, saan ba ginagamit itong mga greenhouse gases na ito? So, aside from, meron tayong mga aerosols, mga refrigerants, katulad sa mga aircon, sa refrigerator, mga cleaning solvents. Hydrofluorocarbons, yun, si Freon. Then, ito, yung mga industrial solvents. No? They are producing perfluorocarbons. And then, siyempre, yung hexafluoride, o sulfur hexafluoride, used industries as electrical insulator. So, nung magkaroon tayo ng evolution, industrial evolution, nagkaroon tayo ng massive production ng mga man-made greenhouses na nakakreate ng climate change. So, worldwide, ito yung naging problema rin natin kung saan nag-increase ang ating mga greenhouse gases sa atmosphere. So makikita niyo sa picture, 70% of the greenhouse gases in the atmosphere is from carbon dioxide. So kasi yung mga human activity, yung ating mga production ng mga from the factories has caused the earth to warm further, causing global warming. Ang tawag dito, man-made greenhouse effect. So, siguro naman napapansin niyo yung yung climate change na nangyayari sa atin. Ito yung pag-increase ng concentration of greenhouse gases. Ano yung nagiging resulta niya? Dahil sa human activities, katulad ng industrial development, transportation, agriculture kasama, nagkaroon tayo ng increase in global temperature. So kung mapapansin nyo, dati mga signal number 2, signal number 3 lang tayo. Tapos nagkakaroon na tayo ng El Nino, El Niña,
Ang cause kasi noon is yung ating pagtaas ng greenhouse gases. Kung saan tinatawag nga natin climate change. So nagkaroon tayo ng extreme changes in weather patterns. Ang Philippines is highly susceptible to typhoons located within Pacific because it is a typhoon belt. No? So kaya ramdam na ramdam talaga natin yung pagbabago ng klima. Highly susceptible tayo sa landslides. Dati hindi naman masyado siya, pero ngayon talaga yung mga mountain steep slopes talagang nag-erode. No? Yung mga landslides na babalita naman natin sa news yan. At yung pagbaha, nakita nyo naman, napapansin nyo, nabalitaan nyo, o minsan nararamdaman nyo rin, yung mga pagbaha, kung saan yung mga 70% of cities and municipalities are coastal areas. Then, may nadagdag pa, yung sa DPWH. Kidding aside, no? Pero, yung pagbaha kasi talagang hindi siya naging biro. And malaking contribution dito yung ating climate change. So, ano ba yung concern natin dito, no? Globally. Sa pag-akyat ng carbon dioxide, sino makakatulong natin sa atin? O kaya, ano ang magagawa natin paraan para at least ma-mitigate natin ito? Ngayon, papasok dyan yung mga halaman. Kasi yung mga halaman nakakatulong sa atmospheric carbon dioxide for the buildup of their biomass na hindi given yun natural yun. So nabanggit nga ni Ma'am Angie kanina sa presentation niya, very significant roles ng mga halaman sa pag-sequester ng carbon dioxide. Bakit natin nasabi na malaki ang role o papel ng mga halaman sa pag-sequester o pag-mitigate ng climate change? Dahil ang mga halaman, they take up carbon dioxide from the atmosphere and store their carbon in their biomass, kung saan yung roots, stem, branches, and leaves, sinisequester na na-store doon. At the same time, ang kapalit ito, nagre-release naman sila ng oxygen. Yeah? So sabi dyan, physiologically, the faster the plant grows, the faster carbon is sequestered from the atmosphere. So makikita niyo yung presentation dyan, yung photosynthesis. No? Kailangan kasi ng halaman ang carbon dioxide sa kanilang paglaki, kasama ng tubig at saka yung mga nutrients. Now, ito, mag-support lang doon sa presentation ni Ma'am Angie kanina. Bamboo is the fastest growing plant on Earth. Totoo yun. Kasi ika nga ni Sansini noong 1994, mayroong species sa Japan na record na within the day, nagkaroon siya ng 91 to 122 centimeters growth spurt. No? So, napakabilis nun. So, nire-record yun. No? So, makikita niyo sa picture na yan. Isang machiko, baboklap, na kung saan ang difference niya ay 1 week lang. Ako yung kumuha ng picture na yan, kaya I can attest na mabilis talagang kawayan. So, sa taas makikita nyo, hanggang dip-dip pa lang siya. Then, after a week, hindi niya naabot yung dulo. No? So, ito isa sa mga nagpapatunay na ang mga bamboo, mabilis ang paglaki. Lalo na kung halimbawa, given na yung isang nutrient na kailangan nila, yung requirement nila kanila, ay yung tubig, yung water. Na? So, sabi nga naman ni Buchner, bamboo is foremost in biomass production. Bukod sa mabilis siyang tumaas, exponential din yung kanyang pagdami. Basta magkaroon ka lang ng management sa klap ng isang kawayan.
So sabi nga ni Bosner, bamboo is foremost in biomass production, giving at least 40 tons per hectare per year. So may makikita natin yan. Kung lumalaro nga siya sa range nung ipapakita ko sa inyo may. And then sa sequestration ng carbon dioxide, 12 tons per hectare ang kanya lang. So malaki yon, per hectare pa lang siya. Okay, so gaano karami ba ang kawayan sa Pilipinas? No, so actually ang kawayan kahit sa halos pumunta, makikita mo kasi endemic na siya sa atin. Maraming species ang matatagpuan sa atin. Kung nagkakamali, 80 species yata yung meron sa atin sa Pilipinas. Ito, banggit ko nga kanina, mabilis siyang lumaki and self-replenishing. Ay isa pa napakahirap patay ng kawayan. Pagka nagbawat ito'y pinutol nyo, gusto nyo tanggalin sa pakuran nyo, hindi basta-basta mawala. So, meron tayong natural na taga-mitigate talaga ng climate change. Pero kung tatanungin, kulang pa ito. Kaya ang DNR noon, naglabas ng Executive Order number 26, the National Greening Program, kung saan sinama nila yung kawayan na tinarget nila, 300,000 hectares noong 2016 sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So ano ba yung mga species na ito? Ito kasama to sa mga, ito yung mga economically important bamboo species. Pag sinabi economically important, ito yung mataas ang demand. Ito yung maraming gamit at talagang hinahanap para sa mga iba't ibang produkto na ngayon ng kawayan. So ito yung kawayan tinik, Bambusa blumiana. Kung ako nagkakamali, ang scientific name na nito is Bambusa espinosa. Giant bamboo, buho, bolo, and payog. Ngayon, noong 2013, ang aming opisina, ang aming tanggapan na Ecosystems Research and Development Bureau o ERDB ay nagkaroon ng isang project to assess the carbon sink potential of bamboos to mitigate the impact of climate change. Ito yung unang attempt to determine the biomass and carbon sequestration of 4 economically important bamboo species in the Philippines. Bakit? Kasi bamboo locks up carbon in its biomass like any other plants. No? Maganda storage siya kasi malaki, marami siya. So marami siya talagang na-store na carbon dioxide. And at the same time, kung napapansin nyo, marami siyang, pag nasa ilalim ka kasi ng isang kawayanan, parang maalwan ang pakiramdam mo, presko, malamig, dahil napakarami niyang oxygen na ibinabalik sa atmosphere. No? So yung kanyang carbon sequestration ability, almost or even more, sometimes even more than trees. So itong isang reason kung bakit ito ay napasama sa ating reforestation efforts na ginagawa ng gobyerno ngayon. So kanina pa ako banggit ng ano ba yung biomass and carbon sequestration? So biomass is a dry weight of living plants, no? Accumulated during the process of photosynthesis, kung ang kanyang paglaki, wherein atmospheric carbon dioxide together with water and sunlight is converted to carbohydrates. So pag sinabi nating dry biomass, ito yung kumbaga pinutol mo na, no? Matay na siya. Pero ito yung kabuuan na isang puno na wala na siyang moisture. No? So ito yung pinakakatanong ng katawan ng kawayan. No? So paano ba maaalaman kung gaano karami pag-sequester ng carbon? Ang isa kong masasabi dyan, mas malaki ang biomass accumulation o kaya ay mas malaki ang kanyang katawan, mas maganda ang potential niya na makasequester ng carbon o kaya makapag-store ng carbon. At hindi lang yung nakikita natin sa taas, ang makikita nyo kaya mag-sequester ng carbon, pati rin siyempre yung kanyang ugat.
according to McTaken, 10% to 40% of the total above ground biomass ay yun ang nasa-sequester niya. Yun ang nire-represent ng mga roots. No? So, yun po yung biomass. Yun yung ating katawan na dry na, kumbaga wala ng buhay. So, ano naman yung carbon sequestration? Ito naman yung proseso ng paghuli o pagkolekta, no, ng mga carbon from the atmosphere. Then, ini-store niya sa kanyang katawan. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Pagpalay natin sa tao, no? Pag malakas siyang kumain, so usually, lumalaki tayo. So, pag lumalaki tayo, ando yung capacity na marami tayong kumain. So, ganun din ang, pasintabi lang. Ganun din ang kanyang, ganun din may hambi ang carbon sequestration niya. So, bamboos, like other plants, take up carbon dioxide from the atmosphere and store their carbon in their biomass. So, ito ay dumidepende sa laki o liit ng isang halaman. So, in terms of age, kasi pagbata pa, malakas mag-sequester ang mga halaman. So, katulad din sa tao, as we grow older, from being an infant or youngster, malakas tayong kumain. No? So, pag edad natin, less na yung ating kain, so ganun din ang kawayan. So, habang lumalaki siya, malakas siya mag-sequester ng carbon dioxide. Then, pag umedad na, nalilesen na. Bakit yun? Kasi, napupuno na rin ng carbon dioxide yung kanyang katawan. So, parang isang baso ng tubig. Pag puno na, o halos puno na, konti lang iyong kayang itagtay. So, ito na, I think na-explain ko na ito. Then, pag nag-sequester na tayo ng puno o kawayan, carbon dioxide, nakalak lang siya sa kanyang biomass. So, ibig sabihin, yun yung proseso ng pag-capture ng carbon dioxide sa atmosphere. So, yung carbon, may store sa katawan, then yung oxygen, i-release niya sa air. Then yung carbon, nakastore lang siya hanggat ang puno o halimbawa sa sitwasyon ngayon ay kawayan, nakalak lang yung carbon dioxide sa kanya. Yun yung natawag natin the process of mitigating climate change. So, wag mo lang sisilaban siya, no? Kasi pag nasindihan mo, sinilaban mo, babalik sa atmosphere to. So, dagdag na naman yun sa pag-init ng ating kapaligiran. So, ano ko lang dito kayo, no? I-browse ko lang konti yung project namin. No? So, ito yung mga areas namin pinuntahan, represented ang Luzon, Visayas, Mindanao. Ito yung ginagawa namin, pipili kami pupunta kami o bibisita sa isang private o government-owned plantation kung saan kukolekta kami ng aming mga puputulin na iba't ibang size. Susukatin namin. And then, isa-separate namin per component part. So, talagang matrabaho siya. Nakakikita niyo sa picture, meron dyan yung mga leaves, branches, saka yung mga poles. Talagang hinihiwalay namin yan. Then, i-weigh namin for fresh weight. Ito yung mga component parts. Then, i-uwi namin dito sa ERDB for oven drying and other processes. After ma-check namin na kung stable na siya, wala na siya moisture, i-record natin yan. Then, pulverize namin sa IRRI, kung saan meron silang gamit sa IRRI or International Rice Research Institute.
Then sila magpo-process o mag-analyze ng carbon content per part. After nun, after na makuha yung data, magde-develop na kami ng biomass prediction equations. So, ito mga equations na to, ito yung resulta ng aming hirap sa field pag-collecta ng mga data. So, ang prediction equations na to, ibig sabihin, hindi na kayo dadaan sa proseso na ginawa namin kung saan gagastos kayo ng malaking pera sa pagpapa-analyze, hindi na kayo kukolekta at makipagtaguan minsan sa mga sabihin natin, yung dangers sa field. No? Hindi nyo na dapat dadaanan yun kasi nagawa na namin equations. So sa madaling salta, alamin nyo lang yung sukat, yung diameter niya, and saka yung total height niya, madedetermine nyo na agad ang carbon sequestered nung isang species ng kawayan na yun. Okay. Yan, mga tugang, yan po ang parte ng discussion ni Sir Levi Lantican, Gandhi Research Division. No? Siguro next week na itadagos po yung iba pa. Nakul po yan ng mga materials para po sa bamboo. Kani pong matawanan kita ni magkakani kung mga karaman manungod po kayan. So, inabot kita ng oras para meron magpaaram. Salamatan po marisan ni Pagantabay hanggang sa masunod pong Sabado. Sana matapos na po ining mga problema sa padagos sa pag-init ng kinaban. Mag-share po kita kasi ng parte tagani po maging ariglado kita sa mga taga-dalaga. Sabi po ni Sir Edwin Casubago, bako naman kita aki manong psychological solid waste management, yung RA 903 of 2000. Sabi nga ni Sultero lang 25 years old na, kaya dyan po sa dalaga may ordinance sa number 70 of 2017. 8 taon naman po ang edad kayan, kaya garo pag tagapitiko na po ang pagbalgar ngani po na day na pangarugan. Iba, sa inyo ba sa pangaran ni Kuya Jun Apoles, Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa Social Media Department. Ako po si Mardela sa pangaran ni Padre Momoy Borromeo. Thank you and God bless the Philippines. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. At ngayon, ang pinakabago, ang